Paano nga babayaran ang iyong utang o bill sa Spaylater? Let's start. Sa iyong cellphone i-open ang Shopee. Then i-click ang Me. Sunod, i-click naman ang Spaylater. Makikita na ang aking babayaran ay 838.41 pesos. Pwede mo na agad i-click ang Pay Bill. O kaya naman, i-click ang My Bill. Makikita mo rin sa My Bills ang iyong mga babayaran. Next, i-click na ang Pay Bill para magpatuloy. Then, click Pay Now. Sunod, i-click ang Payment Method. Under Payment Center and e-wallet, i-click ang Gcash. When done, i-click ang Confirm. Next, i-click na ang Pay Now. Makikita na may additional 8.39 service fee ang iyong bill. Sunod, i-click ang Pay. Sa Gcash, i-type na ang iyong Gcash number. When done, i-click ang Next. I-type din ang OTP na ipinadala ni Gcash. When done, click Next. Sunod, i-type naman ang iyong Gcash MPIN. Then press Next again. Then, i-click na ang Pay para magpatuloy. Sunod, i-click naman ang Proceed. Nice! Payment is a success. I-click lang ang OK para magpatuloy. Next, i-click ang View My Spaylater. At makikita na wala na ang aking amount due para sa current month sa aking Spaylater. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.